Pe, Oh, suman. nako istoryahan mo. Ano istorya? Nako istorya ni Kajin Makiat. Ako siya istoryahan sa katong mga paagi sa sinaunang mga tao. Sinauna? O ako siya istoryahan si Kajin sa paagi sa mga sinaunang mga tao sa una nga kung saan nila pagbugnag kayo. So pagbugna lang kayo mga kiat ba nga wala pa man toy puspuro og lighter. Wala di posporo glide. O wala pa man toy puspuro og lighter sa una pero nganong makamugna sila kayo nga wala pa man toy puspuro og Wala ko lighter. kibahan na dai. Later, guro gamit na. Wala kay po may lighter. Bator mo to yan arala. Ha? Nga na nga mo kayo di. Wala. Kundi kanang kawayan ilang bukon ilang lipakon ya di bagnos na yan ala. Kayo na. Kayo mo produce kayo, mamugna kayo ba? Wala. Ning ana tuko-tukan ang mga sinaunang mga tao sa una mga Brett, di bisag kayo sila. wala yung mga pusporo o lighter pero makamugna sila kayo para lang makalungag sila silang mga pagkaon o ilang lutuonon. Bright, kayo sila. Oh, bright sa gitong mga tao sa una mga panahon bisa pag wala pa to sila yung mga sanina magbahag to sila pero nana sila yung knowledge ba nana sila kamao gani utukan na gani sila unsa ang pagpamaagi para makamugna sila kayo. Bonsai, day kayo sila. Bansay kayo to sila. Liman ko ka kanang kawayan ipagnos nimo pero mamugna og kayo kanang bato imo yung anak pero mamugna kayo ilare anak kundi kahoy kato yung anak nas bato Ha? yung anak na pero mamugna kayo. Nindot, masag kayo na. Easy naman na. Oh, isira ko no kay ingos ni Kajin. Peter bang lisura anak panington nga itag maayo di nga ka pa kayo. Di taga kayo. Di taga Pa kayo lisod kay panington kag binagnos yung anak pero di gyud makamugna kayo pero Hala. ingos ni Kajin isira ko no kayo. Easy na bito na. Bitaw sa una mga kiat ng katong mga tao sa una katong mga karaan grabe kito sila kautukan bisag wala pa to sila edukasyon wa sila maka-eskwela pareha karon pero kamao na sila mamaagi para makamugna sila kayo para makaluto sila silang pagkaon. Hello ka. Bright, di kayo sila pa Bright, sa ito sila. una. Kanang kawayan ilan ang lipakon ilan ang ibagnos Ibagman. makabugna sila kayo na Hello. nya ang katong ilang mga pagkaon igluto nila wala man toy kaldero. Unsa? Kanang kawayan ilan ang bangagan ilan ang sudlag tubig isuto na nila pagkaon dito para ilan ay takang sa kayo maluto na ilang mga Hala, pagkaon iyo, sa bansayan pinaagi ra sa kawayan uway kaldero. Hello. Grabe gito. Uy, kaldero mga ba tao na sa kawayan? unang mga panahon mga kaya. Oh, ay kaldero kawayan ra. Kanang kawayan grabe kay nakagamit nga kahoy. Hala. Ka pwede Ito ko nang gamitin da. pwede na siya gamiton para makalungag kag mga pagkaon. Pwede siya na siya gamiton para makamugna ka kayo. Ayo, sabag. Kuha na nila Bright. Tago nila gamit ang kawayan. Bright itong mga tao sa unang panahon. May pa Bright sad ko. Oh, may pa. Naliwat ka hapit. Mao to mga kiyat bisag wala pa to yung mga baligya nga mga posporo, mga kaldero pero makalungag na ang mga tao sa unang mga panahon mga kiyat magabugna na sila kayo. Pinaagi ra sa kanang kawayan. Ilang kuanon ang kawayan ba? Ilang putlo ng kawayan. Iso nila ilang mga pagkaon dito niya. Ilang itak ang kanang kawayan di man na siya maunsa basta butangan tubig. Bubukal to katong kuan. Bukal day. Oh, bubukal na to. Masay rin sila. Oh, nya Masay di kayo sila. maluto na ilang mga pagkaon. Di yun. Mo na to makakaon na sila kay nakamugna sila kayo, nakaloto pa sila pagkaon pinagi ra sa kawayan. Oh, gamit ang kawayan. Ting gamita na, pwede ganin ibunal. Buka. Hala. Nya ako nagustuhan niyo mga video magyat. Please like Please share, and subscribe. please subscribe sa mga YouTube channel Probinsyanong Kiat. Thank you. Thank you.